So bago na simulan ng vlog na to guys, no, maraming salamat nga pala kay Ma'am Shiwen, no, sa pagpapadala nitong perfume niya. So open natin. Nakakatuwa to si Ma'am Shiwen, no, kasi dati nagpapaprint lang siya sa amin. Tapos nung sinabi namin sa kanya na, Ma'am, imbis na magpaprint ka sa amin, ikaw na lang gumawa ng sarili mong labels, no, para mas makatipid ka, no. Yan, ito yung mga sample niya, no. So yan, nakakatuwa, no, kasi natuto siya sa amin paano gumawa ng sarili niyang label, no. Kaya ngayon, mas nakakatipid na siya, no. Guys, mas pinopromote namin yun, no. Imbis na magpaprint kayo, ang gawin niyo na lang guys is kayo na lang gumawa ng sarili niyong label para mas malaki ang matipid niyo. No, so baliktad sa amin kasi sa ibang shop, yung ginagawa nila ay nilang turuan yung mga kliyente nila paano mag-print, no, kasi nga naman kikitain na lang nila yon, ay tuturo pa nila, no. Dito guys sa printing shop baliktad. Ang gagawin namin guys, tuturuan ka namin at ipupush ka namin, no, na ikaw mismo ang gumawa ng sarili mong label. So ito yung kanyang label. So ayan, naalala ko dati piniprint ko lang to. Tapos ngayon siya na yung nagpiprint nito. Ayos. Nakakatuwa. So ang ganda ng packaging niya, no, gold and black. So open lang natin. Yun. Ang ganda, oh. Dati kami gumagawa nito, eh, no? Ngayon kayang-kaya niya nang gumawa, no? So guys, inaanyayahan ko kayo, no? Kung nagpapaprint kayo sa amin, mas maganda kayo nang gumawa ng sarili niyong packaging, no? Para mas makatipid talaga kayo. Kasi tingnan nyo nga, oh, si Ma'am Shiwen, nagawa niyang gumawa ng sarili niyang packaging. So Ma'am Shiwen, no? So maraming salamat dito sa pinadala mo na Sense Fantasy. So guys, kung gusto niyo mag-avail ng mga pabango, no, kamukha nito, tapos gusto niyo rin maging reseller o gusto niyo magtanong about sa perfume business, no? Mas maganda guys, hanapin mo siya sa kanyang FB page, no? At Ma'am Shi Sari Shop, no? So walang space siya, no? So hanapin mo lang siya sa FB, no? Or ilalagay ko na lang ang link sa description below, no? So maraming salamat ulit Ma'am Shiwen, no? So napakalaking tulong sa iyo, no, na natuto ka gumawa ng sarili mong label. So thank you. Hello guys! So kumusta ulit kayo, no? So sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon, no? Kasi tuloy-tuloy na naman ang pag-ulan. Tapos yun nga, yung COVID, meron na naman raw Delta variant, no? So kung wala ka pang vaccine, dapat magpa-vaccine ka na, no? Kasi kami, 2 beses na kami nabakunahan, no? So meron na kami first saka second dose, which is Sinovac, no? Kaso nga lang, sabi ng tita kong doktor, hindi raw ineffective sa Delta variant, no? So siguro after 6 months, kailangan namin ulit magpa-vaccine, no, para meron kaming protection against sa Delta variant, no. So kung hindi naman natin kailangan guys lumabas ng bahay, mas maganda wag na lang tayo lumabas, no. Kung kaya naman nating orderin sa online yung mga kailangan nating bilhin, no, kung taga Metro Manila ka lang, no, marami nag-o-offer ng mga online na nagdi-deliver sa inyo ng mga grocery, no. Katulad kami, umorder lang kami sa may Robinson. So Robinson, baka naman bigyan mo kami ng discount, no, kasi alam mo na, di ba? So, sa amin naman guys, no, karamihan sa mga buibili talaga sa amin is through online lang. Okay, na unang-una, pag pumunta kayo dito sa may shop namin, hindi talaga kami nagpapapasok sa loob, no? So, pag pumunta kayo dito guys, no, pag bumili kayo, yung mga product na bibili nyo o yung mga package na bibili nyo, is ibibigay lang namin sa inyo sa labas. Alam naman natin yun, no, na alam ko naman naiintindihan nyo kung bakit hindi kami nagpapapasok dito kasi unang-una, taga Batasan Hills kami, no? So, matitigas ang ulo ng mga tao dito. No, siguro isa kami sa mga numero 1, no, na mga tinamaan talaga ng COVID sa Pilipinas. Tapos guys, no, usually sa mga buibili talaga sa amin, ang unang-una nilang tinatanong is paano yung warranty. Printing shop. So ano ba ang ibig sabihin guys ng warranty? What is warranty? A written guarantee issued to the purchaser of an article by its manufacturer, promising to repair or replace it if necessarily within a specified period of time. So yun guys ang ibig sabihin ng warranty, no. Konting kwento lang, no, about sa warranty kasi ako talaga guys personally hindi naman talaga ako naniniwala sa warranty o hindi na talaga ako nagpapa-warranty. Alam niyo kung bakit? Kasi guys, nagsimula talaga akong mag-aral talaga ng computer o talaga na humaling talaga ako sa computer siguro mga second year high school ako. So medyo matagal na yun, mga 1999 or year 2000. So ganun ako unang natuto talaga sa computer. Tapos, ang unang-una kong computer nun is yung Celeron. So nabili namin yung sa SM North ng 27,000 na sobrang mahal tapos napakabagal naman, no. So sa mga nababagalan sa PC nila ngayon, no, hindi nyo alam kung ang struggle talaga, no, kung ano ba talaga ang ibig sabihin na mabagal na PC. Imagine, no, 27,000 ang bili namin pero napakabagal nun. Minsan bigla na lang siyang naghahang o hindi siya nagtutuloy o nasira yung PC ko, no. So ganun yung naging istorya nun. Ang ginawa ko guys is dinala ko siya sa may paggawaan ng computer. Nung dinala ko siya sa may paggawaan ng computer, ang nakita kong ginawa niya, yung RAM. Yung pinaka-RAM, ang ginawa niya lang, inalis niya lang yon, pinunasan niya lang na parang family computer, tapos binalik niya ulit doon sa may
case ko o doon sa may motherboard ko. Pagkabalik niya guys, gumagana na siya. Tapos nagulat ako guys, no, siningil niya ako ng 500 pesos. So 'di ba parang napakasimple lang naman ang ginawa niya, pero bakit 500 pesos ang siningil niya sa akin? So nagtaka ako no, ganun lang yung ginawa mo, tapos 500 pesos. Tapos nangyari ulit guys, no, nasira na naman siya isang beses ulit. Tapos ganun lang ulit yung ginawa niya sa akin. So another 500 pesos na naman. Naisip ko bigla, pag nasira ulit to, kopyahin ko lang kaya yung ginagawa niya. So nangyari guys, no? So nangyari ulit yun na nasira na naman yung computer. Tapos ang ginawa ko, kinuha ko yung memory, pinunasan ko lang, tapos binalik ko doon sa may CPU o doon sa may motherboard ng aking computer. Tapos nangyari, nagulat ako, naayos ulit siya. So in short, madali lang naman palang gawin yung computer na yun, no? Ganun lang yung gagawin, no? Pero nagbabayad ka ng warranty. Tapos isang beses pa, bumili ako ng isang cellphone, no? Nokia 1020, tapos meron pa siyang warranty. Ang ginawa ko no, nasira siya, no? Yung flash niya, hindi na siya nag-activate. So ang ginawa ko, dinala ko siya sa may Alimall, no? Nung dinala ko siya sa may Alimall, ang sabi sa akin 2 weeks lang raw ang gawaan. Pero inabot siya ng 3 months kasi wala raw pyesa. So medyo naabala talaga yun, no? Tapos after 3 months, pagdating ko doon, tinesting namin, okay na raw siya. Pag testing namin, sira pa rin siya. Tapos sabi niya, another 3 months na naman raw to. So inabot ng kalahating taon. So bago ko nagamit yung cellphone ko talaga ng tuloy-tuloy, luma na siya. So ganun katindi talaga ang warranty, no? So kasi guys, ang promise talaga ng warranty, ang pinaka-minimum talaga niya magagawa yan is at least 2 weeks. Halimbawa, nasiraan ka ng electric fan, no? Ang gagawin mo dyan guys, maghihintay ka ng 2 weeks bago ibalik sa electric fan mo. Kasi sasabihin nila guys na marami silang ginagawa, no? Kahit wala naman talaga silang ginagawa. Tapos, kung ano-ano pa mga dahilan, naiintindihan ko naman, no? Kasi nga warranty talaga yan. So guys, ito nga pala yung mga ino-offer nila ng mga perfume. Ito yung mga scents for her. Happy Clinic, DKNY, Katy Perry, Lacoste, Escada, Victoria's Secret, Dolce & Gabbana, Bulgari, Joe Malone, Salvatore. Pang lalaki naman, so baka meron ako dito. Perfume ko na ginagamit guys, ito. Dunhill. So ang mahal nito, 3,000 mahigit yata ito eh. So ito yung mga offer pang lalaki, David of Coolwater, Bulgari Extreme, Lacoste, Black, Lacoste Red, Perry Ellis, Hugo Boss, Calvin Klein, Ralph Lauren, Polo Black, Ralph Lauren Polo Sport, Ralph Lauren Polo Blue, Carolina Herrera, Giorgio Armani, Aqua di Gio. So yan guys, ang mga ino-offer nila ng mga scent. So, i-break ko lang talaga guys, no, yung paniniwala na tungkol pag bumibili ka talaga ng mga gamit, lalong-lalo na sa may printing, no, ang ino-offer kasi ng ibang company na nagsasabi sila na meron silang warranty, tapos meron pa silang sinasabi na lifetime service warranty, no. Bibigyan pa kita na sample guys. So, halimbawa meron ka ngayong computer shop, tapos hindi ka marunong gumawa ng sarili mong computer. Alam niyo ba kung magkano ang charge ng isang technician bawat computer? Ang charge sila guys is 500 pesos pataas. So kung marami kang PC, halimbawa 10 yung PC mo, tapos sabihin natin nasira yung tatlo, magbabayad ka ng 1.5. Eh alam naman natin na napakaliit lang naman talaga kinikita ng computer shop, no. Yan kasi ang madalas na pagkakamali ng mga tao. Akala kasi nila na porke meron kang computer shop tapos marami kang PC doon is malaki kinikita mo. Hindi totoo yun guys, no. Kasi nagkameron akong computer shop, meron akong 20 units mahigit. Ang kinikita lang ng shop ko eh 700 pesos per day. No, so sobrang liit ng kinikita ko, no. So buwabawi kami no sa ibang services like printing, Xerox, etc. So yung renta sa computer guys, napupunta lang siya sa upa, sa kuryente, sa tubig, etc. Tapos ang masaklap pa niyan guys, no, pag nasiraan ka ng computer, ipapaayos mo sa technician, ang babayaran mo sa kanya is 500 pesos pataas. So doon nalulugi guys sa mga merong computer shop, no. So kung ikaw nag-iisip ka na magtayo ng computer shop, no, doblehin mo ulit ang isip mo. Kasi guys, once masira ang mga PC mo, no, napakalaking sakit ng ulo niya, lalong-lalo na kung pinapagawa mo kasi nga tatagain ka talaga ng technician, no. Kasi guys, yun nga, katulad nga nung sinabi ko nung una, yung memory lang na lumuwag lang siya, hindi mo alam gawin yon. So, sasabihin nila na mahirap gawin to, ano kaya patatagalin nila yung services, o kunwari na busy silang ginagawa yung computer, pero ang totoo talaga nun is lumuwag lang yung memory. So, yan guys ang ino-offer namin dito sa aming business, no? Dito sa may the printing shop, no? Ang ino-offer kasi namin dito guys is hindi warranty, no? Kasi guys, pag may bumibili sa amin, ang unang tinatanungan nila is ano yung warranty niyan? Unang-una guys, yung Epson, pag bumili kayo guys ng Epson, meron talagang warranty yan, no? 1 year warranty ang Epson. Pero, ang problema kasi niyan guys, no? Ang gagawin kasi natin yan is papalitan natin siya ng ink, gagawin natin siyang pigment. So pag pinalitan natin ng pigment ink yan guys, mabovoid yung warranty. So dun pa lang marami na nag-aalala, no? Sabihin nila na ay mabovoid pala yung warranty. Kasi normal naman talaga yun guys, no? Kasi gusto ng Epson, ang gamitin mo yung ink nila. Siyempre hindi naman sila papayag na gagamitin mo ibang ink. Kaya sabihin nila natatanggalin yung warranty. Ngayon guys, kung marunong kang gumawa ng printer mo, hindi mo kailangan yung warranty nila. Yun guys ang maganda kasi pag bumili ka sa shop namin, o pag bumili ka sa the printing shop. Kasi tuturuan ka namin kung paano mo ayusin yung sarili mong gamit para hindi ka na umasa sa warranty at hindi ka na maabala, no? Kasi guys, halimbawa, isa lang yung binili mo na printer. Pag pinaayos mo yan guys, aabutin ng 2 weeks. So 2 weeks kang walang trabaho. 2 weeks na walang papasok na pera sa'yo. So sayang.
Pero guys, kung ikaw alam mo ayusin yung printer mo, kahit ilang minuto lang, kayang-kaya mong ayusin yan. Tapos yung iba nga guys, yung ibang nagbebenta, sinasabi nila meron silang lifetime service warranty. Guys, huwag kayong maniniwala sa lifetime. Wala naman talagang ganun. Walang forever sa mundo. No? Kasi guys, pa nagsara yung opisina nila or nagsara yung kumpanya nila, paano naging lifetime yun? No? So pag sinabi nila lifetime, huwag kayong maniniwala merong lifetime. No, siguro merong lifetime hanggat buhay pa yung company nila or hanggat buhay pa yung taong gumagawa nun. Yun yung lifetime. Lifetime nila. Pero yung lifetime ng product mo, hindi talaga lifetime yan. Ang ginagandahan kasi guys, pag bumili ka sa shop namin o sa the printing shop, is tuturo namin sa'yo kung ano ang gagawin mo pag nasira yung printer mo. Once and for all, no, para halimbawa, napanood mo lang naman to, na tas may bala kang bumili sa amin, ito guys ang pinapangako talaga namin. No? Tuturuan ka namin na paano gumawa ng printer, paano gumawa ng cameo, at paano i-troubleshoot yung mga problema na may encounter mo tungkol dyan. Para yung alam na yon o yung kaalaman na yun is magagamit mo talaga siya sa business mo para hindi ka na magbayad ng technician, para hindi ka na umasa sa guarantee, para hindi ka na umasa sa warranty. Tapos ang maganda pa nun guys, no, once na marunong ka ng gumawa ng printer, pwede mo siyang pagkakitaan. Okay? Kasi, halimbawa yung kapitbahay mo nasiraan ng printer, tapos napakadali niya lang naman gawin, tapos napanood mo sa mga tutorial ko kung paano gawin yung printer na yun, no, pwede mo siyang singilin ng 500 pesos. No, yun yung maganda guys, pag bumili ka sa the printing shop. Hindi kami nangangako ng sobrang haba na warranty, hindi kami nangangako guys ng lifetime warranty. No? Ang pinapangako namin guys is tuturuan ka namin kung paano mo ayusin yung sarili mong machine na mas maganda kaysa umasa ka sa warranty. So guys, so kumusta kayong lahat? So baka interesado kayo na kumita habang nasa bahay lang, no? Subukan nyo guys ang aming ino-offer, no, na sticker printing business package. No? So ang ginagandahan nga pala guys ng sticker printing business kaysa sa ibang printing business ay ito guys, ang mga kliyente natin dito ay mga negosyante rin o mga online seller. Kasi guys, yung mga negosyante at mga online seller, kailangan nila ng product label. So ang business na ito ay isang pandemic proof na business. Kasi kahit nasa bahay ka ay pwede kang kumita ng malaki at paulit-ulit dahil ang mga orders sa'yo ng mga sticker label ay paulit-ulit lang rin. So para makapagsimula ka ng sticker printing business, no, so lahat naman siguro dito ay meron ng laptop o computer sa kanilang mga bahay. No? So ito naman ang mga kailangan mo bukod doon. No? So kailangan mo guys ng laminator, Epson na L120, Silhouette Cameo 4, machine cutter, manual cutter, at syempre kailangan mo ng mga supplies at pigment ink. So kung interesado ka magsimula ng iyong sticker printing business at gusto mo mag-avail ng package na to, no, hanapin mo lang ang aming page sa FB, The Printing Shop. I-message mo lang kami doon at sabihin mo na interesado ka sa sticker printing business. At ito maganda, no, kung subscriber ka sa channel ko, no, malaking discount ang ibibigay sa'yo doon. At meron nga pala kaming 100,000 na templates for printing, no, na worth 2,500 pesos. Kapag subscriber kita at nag-avail ka ng package na to, makukuha mo yun na libre. So balik na tayo sa pinapanood mo. So kung may mga problema guys yung mga printer nyo, no, mas maganda guys, hanapin nyo muna yung mga solusyon dito sa mga playlist ko, dito sa mga video ko, no. Kasi guys, sa sobrang dami ng ginawa kong video about sa printing, para na siyang Netflix. No, sobrang dami niya na talaga na, no. Tapos kung may mga tanong ka guys, no, huwag kang mahihiya magtanong, no, i-comment down below mo kasi diyan ako naghahanap ng mga iba-vlog ko. Okay, no? So kung meron kang tanong na hindi ko pa nasasagot sa vlog ko, kasi kadalasan kasi diyan, pag nagtanong ka, ang isasagot ko sa iyo is link ng video ko, no. Tapos kapag meron kang tanong na hindi ko pa nasasagot o hindi pa ako nakagawa ng video, no, yun yung ginagawa ko guys ng video, no. So mas maganda guys, mag-comment down below ka lahat ng tanong nyo kasi napakasipag kong sumagot ng mga tanong kahit paulit-ulit yung mga tanong nyo, no. Paulit-ulit ko na sinasagot yan. So ulitin ko lang guys, no, kung gusto mo talagang kumita ng malaki at gusto mo talagang seryosohin ng printing business, no guys, mas maganda manood ka ng mga video ko at aralin mong ayusin yung sarili mong machine. Huwag kang aasa guys sa warranty kasi yung warranty na yan, makakaabala lang yan lalo sa'yo. Tulad nga na sinabi ko, matitengga yung trabaho mo pag pinawarranty mo yung printer mo na napakadali lang na maayusin. For example, ganito, marumi yung printout, ano gagawin mo? Head clean mo lang naman. Tapos, head clean mo na, ang gagawin mo, marumi pa rin yung printout, gagawin mo, ink flush mo lang naman. So, marumi pa rin, in-ink flush mo na. Maaring problema na yan is, kailangan mo nang palitan yung printer head mo. No? So, paano palitan yung printer head? Meron ako dito guys na tutorial about sa pagpapalit ng printer head. Sa may Cameo naman, kadalasan kasi na pinoproblema ng mga tao, lalong-lalo na yung mga bagong gumagamit ng Cameo, ang madalas sila nirereklamo sa amin is sira raw yata yung nabili nila kasi lagi raw tabingi yung cut nila. Unang-una kasi guys, no, ang Cameo kasi, kadalasan dyan, ang mga buwibili talaga niyan is first timer lang na ginagamit. Kasi guys, bago talaga sa atin to, no, madalas kasi natin ginagamit is printer. Yung Cameo guys, is siyang cutting machine, no, so para rin siyang printer pero ang ginagawa niya is nagka-cut siya. So ang madalas na ginagawa ng mga tao guys, sinisisi nila yung machine, sinasabi nila sa amin na, sir, sira yata tong nabili ko. Sir, paano ba warranty nito? Sir, ganito, sir, ganyan. So ang dami nilang reklamo tungkol sa Cameo kasi nga, hindi pantay yung cut nila. Ang pinaka main na problema talaga bakit hindi nagiging pantay yung cut mo sa may Cameo, unang-una dyan guys,
kung nanood ka ng mga video ko, ang unang-una talagang problema dyan is hindi pantay yung print mo, no? So madalas natin sinasisi yung cameo, pero ang totoo talagang salarin dyan is yung print mo, hindi siya pantay. Pag hindi mo makuha sa una, ang gawin mo lang, aralin mo lang ng aralin. Try mo lang ng itry, no? So marami ka talagang masisirang vinyl dyan. Pero pag nagamay mo na yan guys, no? Sinasabi ko sa'yo na napakalaking tulong talaga ng cameo sa'yo, no? Magpapasalamat ka at binili mo yung cameo na yan. So guys, wag natin sisihin yung cameo kung hindi natin siya magamit ng maayos sa una, no? Kasi guys, lahat talaga ng bagay pinag-aaralan at wala naman nagsimula na magaling. So kami guys, no, nag-o-offer kami ng mga package about sa printing, no. So sana kung bibili ka, sana naparod mo na muna to bago ko magtanong about sa warranty, no. So ulitin ko guys, ang ino-offer namin ay hindi warranty. Ang ino-offer namin is paano maayusin yung sarili mong machine. Yan ang ituturo ko sa'yo para makatipid ka sa maintenance at syempre para hindi ka na umasa sa warranty. Maganda pa niyan guys, no? Pag natuto ka mag-maintain ng sarili mong printer, pwede mong i-offer yan as extra income. So guys, kung nagustuhan mo naman ng video na to, no, huwag mo naman kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. Syempre, i-like mo na rin ang video na to at i-turn on mo na rin yung notification bell, no, para like updated pag may mga bago kong gawa ng mga video na kamukha nito na mapapakinabangan mo sa printing business mo. Kung may mga tanong ka, question, suggestion, no, huwag kang mahihiya magtanong, no, i-comment down below mo lahat ng tanong mo kahit paulit-ulit yan. Paulit-ulit pa rin ako sumasagot ng mga tanong mo. At kung gusto mong mas mabilis masagot ang mga tanong mo, no, inaanyayahan kita guys, no, na mag-join dito sa channel ko, no. Lahat ng video ko guys, meron dyan sa may ilalim, may nakalagay dyan na join button. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yun, tapos meron siyang bayad na 25 pesos, no. So sobrang mura niyan para sa mga matututunan mo dito sa channel ko, no. Lahat ng fund na yan is mapupunta yan sa pag-boost natin ng ads dito sa may YouTube, no, para mas marami tayong kababayan na ma-reach at maturuan natin kung paano ba mag-printing business. So maraming salamat ulit sa inyong lahat. See you on my next video at bye-bye! The printing shine, ayos na sulit pa.